Isa sa mga goal ng budolerang tulad ko ay ang maka-avail ng mga items na sulit at pangmatagalan. Kaya naman gusto kong i-share sa inyo ang item na ito na simula pa nung pandemic ay talaga namang nakatulong sa aming mumunting pangangailangan. New talent discovered na rin. Siyempre, unboxing! 5 araw ko palang inintay bago ma-deliver ang item na ito. Sa shop na ilalagay ko ang link sa description box. Upon receiving ay secured naman siya dahil ito ay may bubble wrap at ang kanyang sariling box. Itong dilaw na envelope naman na ito ay mga pare-parnalya na kasama sa item na aking in-avail. Mayroon itong scissors na may design blades. Ito yung scissors na madalas kong makita sa mga salon. At isa pang scissors na mayroon namang plain blades. Both scissors ay may kanya-kanyang plastic containers. Ito naman ang kanyang reusable black apron. So, ang next ko namang i-unbox ay itong main rechargeable facial hair and body grooming trimmer. I like the fact that inside the box is another white box. Included product descriptions translated in English at the lower part of the box. May plastic pa rin siya for additional protection. May kasama itong manual na unfortunately hindi ko rin hilig basahin. Kayo din ba? Mayroon din itong comb o suklay na madalas kong nakikita sa mga salons. Type-C USB charging cable, small cleaning brush, at lubricating oil. Ito rin ay mayroong mga guide combs na 3mm, 6mm, 9mm, at 12mm. At eto na nga ang rechargeable facial hair and body grooming trimmer machine. This is an OEM product brand with titanium ceramic cutting head, powerful motor for a fast cutting, no hair gets stuck and no hurt to your skin. It has 5-gear rotation button for micro adjustment, and the 4 guide combs help you easily control the hair length you want to trim and create a variety of hairstyles. And product description also says, once charged can last up to 45 minutes. Very convenient, isn't it?